Ayos lang yan. Hindi lang natin naging produkto. Pinoy Calibration Master. Pinoy Calibration Master. Calibration Master. Pinoy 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 Calibration Master. Calibration Master. Tapos, kita mo po. Tapos, i-practice mo yung product. Kailangan kasi isa din mo siya. Kaya naman focus na isa. Ang focus na isa sa ginamit. Nakasara mo yung dalawa. Alalay lang baka sira yung bal.
DC. Tapos nakakonect siya sa black volt red. Tapos dito, yan, tingnan mo dito. Ang diagram ay yung meter niya ng voltage ay positive, negative ng DC power 12 or 24 volts. 23 yung positive, 24 yung negative. Ayun yung reading. 13.7 dito kanina. 13.6. Okay na? Yan na. Okay na yan. Subscribe Naaman, KO Masters.